Good morning, dito po tayo ngayon sa Quezon City, sa Teachers Village. Kung saan itong property na ito, ito po ang titingnan natin. Apat na units po ito, lahat po available pa. Then, ang lot area po nito, 100 square meter, floor area 280 mula baba hanggang taas. Now, i-check naman po natin ang loob kung ano po ang mayroon nito. Tara, samahan niyo po ako at pasukin natin. Ito pong unang papasukin natin na to, ito po yung naka-dress up na, or ito po yung model unit nila. Yan, ito po yung garahe nila. Kung mapapansin niyo po, maganda, mahaba. Isang magandang umaga po mga ma'am. Good morning. Ito pong papasukin natin, ito po yung naka-dress up nila or a model unit. Kapag nag-avail po, in-avail nyo po itong property na to, pwede nyo rin pong gayahin. Magpapaalam lang tayo sa interior designer nila kung sakali. Thank you. Yan, ito po yung living area nila. Yan, naka-drop ceiling po ito. Ito naman po yung kitchen, dining. Tapos dito po, yan, stockroom. Tapos yan po yung provision for refrigerator. Meron na po siya. Yan, ito yung kitchen. Tapos ito po yung dirty kitchen niya. May open space po yan dyan. Tapos ito po yung maid's room. Or sorry po, it's a toilet and bath. Sugapan po muna ulit natin yung kitchen nila. Tapos yung inyong magiging dining area. Tapos puntahan po natin yung living area. Ito po. Tapos akit naman po tayo second floor. Ikot ko lang po kayo, ha? Ito po yung first bedroom with own toilet and bath. Dito po. Then, tapos may own window siya dito para papasok ang preskong hangin. Tapos yan, dito po tayo. Tapos punta naman po tayo sa master's bedroom. Ito po yung master's bedroom. Dito sa master's bedroom, meron siyang sariling balcony. Ate, makikis lang po. Thank you. Yan.
Tapos ito yung toilet and bath niya. Tapos dito, meron din siyang another room. Hindi naman siya kalakihan, pero pwede na rin ito for maid room. And then, puntahan naman po natin yung third level nitong townhouse na ito. Ito po yung third level. To clarify lang po, ito pong townhouse na to is 3 stories. Tapos ito po yung second bedroom. Ayan. Yung 1 bedroom and second bedroom, parehas lang po siya ng sukat, ng laki at ng layout. Tapos ito may awning din siya, awning window, katulad kanina. Tapos yan. Tapos ito po yung common toilet and bath dito sa third floor. Tapos ito yung isang bedroom dito. Ito yung parang pang third bedroom. Hindi man siya ganun kalakihan katulad ng first and second bedroom. Ayan. Ito naman po yung family hall. Yan po siya. Ayan. Pag may mga bisita kayo, magbabanding kayo ng family, ayan. Ito po yung family hall. May TV dyan. Then pwede kayo mag-watch yung mga movies na gusto nyo. And then dito, meron naman siya. Yan, malaking balcony. Sa balcony, yan. Tatanaw nyo. Ito po yung family hall ulit. Nasa third level po tayo. At itong unit po na ito is naka-dress up or model unit na may mga gamit na. Ngayon, baka magtanong kayo kung anong deliverable ang townhouse na ito. Puntahan naman po natin yung deliverable unit nila na hindi kasama ang gamit. Okay? Sa second floor po ulit, meron tayong first bedroom dyan at meron tayong master's bedroom dito. With own toilet and bath, and meron siyang balcony. Ito po yung toilet and bath niya and walk-in closet. Okay? Tapos meron siyang 4 maids room. Yan. Sa second floor. Tapos baba na po tayo. Papunta po tayo ng first floor o ground floor kung saan meron siyang ito yung dining area, kitchen, mayroong office space dito for laundry. Yan po. Tapos toilet and bath. Yan po siya. Tapos ito yung living area niya. Isang silya po ulit tayo dito po sa kitchen and dining para ma-design nyo kung ano po yung gusto nyo design. Then ito po naman po yung living area. Yan. Tapos ito po is a 2-car garage townhouse. Yan po siya. Tapos puntahan na po natin ngayon yung deliverable unit po nila, nakatabi lang din po para alam niyo talaga kung anong deliver. Yan.
Ito po yung deliverable unit nila. Kung kanina is maraming gamit, ngayon walang gamit dito. Hindi lang po kasama to pag diniliver. Yan po ang mga kasama pag diniliver po. Ito po yung magiging kitchen and dining area. Tapos ito po yung living area niyo po. Sa kanina, sa kitchen natin, may refrigerator doon, dito wala. Tapos dito naman, may rinse hood na rin siya, overhead cabinet, countertop. Yan. Tapos dito, yun yung laundry area, yung toilet and bath. Gano'n na din. Tapos puntahan naman po natin ngayon yung second floor. Ito po yung second floor. Ayan. Ito po yung first bedroom kanina. Una kong pinakita sa inyo sa second floor. Ayan. Kung saan meron lang po siyang queen size na bed. Dito, meron naman siyang built-in cabinet katulad din doon. Tapos toilet and bath. Ayan. Tapos yung sa awning kanina para pumasok yung preskong hangin. Ayan. Tapos punta naman po tayo sa master's bedroom. Ito po yung master's bedroom. Malaki naman po. Wala lang ho talaga, hindi lang sa aming gamit. Tapos dyan po yung balcony. Ikot ko po kayo ulit. Tapos dito, meron siya walk-in closet, mga gamit na po. Siguro ito yung sa mga naglilinis dito or nagbabantay ng townhouse. Tapos ito po yung for maids room kanina sa second floor. Tapos puntahan naman po natin yung third level, na third floor. Ito po yung second bedroom. Parehas lang po siya ng first bedroom ng layout and sukat. Ito po yung toilet and bath. Ikot ko po kayo. Meron na rin siyang sariling cabinet. Yan. Tapos, ito yung toilet and bath niya. Ito yung parang third bedroom niya. Then, ito yung family hall. Ito yung family hall. Sa family hall, may sarili siyang malaking balcony. Yan, malaking balcony. Sorry lang po, may mga nakasampay pa kasi dito kasi nakatira yung caretaker o yung nag-aayos. Yan. Bali ito po yung property natin dito sa Teachers Village, near UP, Ateneo and Miriam College. And malapit po ito sa Quezon City Hall.
sa Circle, Commonwealth, malapit din po sa Cubao, and malapit po sa lahat. Any question regarding po dito sa property na to, pwede nyo po akong tawagan, message dito sa number na to. At para po makatanggap po kayo ng mga ibang videos ko pa po, and lagi po kayo ma-update sa mga properties na pinipicture ko, pwede nyo po akong i-subscribe or i-share po itong aking videos. Yan po, para makatanggap po kayo ng mga bagong mga pinipictures ko, mga properties. Maraming salamat po. At magandang umaga po sa inyong lahat. Isang sulyak po muli dito sa harap ng townhouse na ito. Recap po, lot area 100 square meter, floor area 280 square meter, 3 stories, 2 car garage po yan. Yan po. Again, maraming salamat po. Magandang umaga.